Mga pinaggagawa ni Sunny Boy sa eskwelahan. Papakita natin kayo part 2. Ano? O ano, Sunny Boy? Ngayon ka magtongge. Video to. Sunny Boy, ngayon ka magtongge. Sunny Boy, video to. Sunny Boy, ano? Natakot ka kay part 2. Humarap ka dito, ano? O. Ako na, Sunny Boy, come on. O, ano? Nakita ka na. Nakita ka na. Video to, Sunny Boy. Sunny Boy, video to. Lumabas ka na dyan. Papakita namin kayo pag mga ginagawa mo, mga pagtitonggi mo, mga pagbabalyum mo, dahil mga pagsisigarilyo mo, o ano, o. At nakatinaan tayo, ha, tignan mo po yung patches ko, part, o, yung patches ko, o. Hello, tignan mo yung sasali ko, yung. Kanina lang nag-tonggi yan, ayan. Speak out na yan, matagal kong pumapasok yan, o. Ipangita, sali ko, hindi ka dito. O, ano. Diba? Ay, ang kaibigan niya, isa pa nag-tonggi, o. Ayan. Ayan. Ganun dito. Erika! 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 Marami na niyang bakit. Video to. Erika! Julian! Julian, yung sa camera. Lahat ng unggoy. Lahat ng unggoy. Ang pinakapangit yan, oh. Unggoy na to. Kumus pa, parang baril. Busy! I love you, RJ! I love you! Video to, pe. Video to, pumapost pa kayo.